Chinguya! Welcome to my channel! For today's video, ituturo po sa inyo kung paano po natin i-set up ang ating condenser mic at yung ating live sound card V8. So, ayan po. Andito po, kompleto po lahat ng mga materials po natin dito at dapat po masundan po natin kung paano natin i-set up. So, dito po, syempre, yung ating condenser mic, may kasama po itong foam. Ayan. And, syempre, ito yung ating wire. Ikakabit po natin dito. Ayan. So, dapat po, may tatlong, ayan, yung nakikita nyo po, tatlo po yan. At, ito po, itatapat lang po natin dito. So, nakakonect na po yung ating condenser mic. At syempre, meron po yung ating stand. So, ayan. Ito po, iniipit po natin ito sa ating mesa. Ayan. Syempre, ito po, ilalagay po natin dito. Pero bago po natin ilalagay itong pinaka-stand dito, stand tuloy. Ikabit natin muna dito sa ating mesa. Pagkatapos po nito, may kabit yung sa ating mesa, ito na po, ilulusot na po natin dito sa may butas. And then, itong condenser mic po natin, ito po, may kasama po itong kabitan po ng ating microphone. Tututok po natin dito. Yan. And then, meron po siya yung pinaka-lock. Po, naikabit na po siya. So, depende naman po sa inyo kung paano yan. Pwede naman pong ganyan. And then, ilagay po natin ito. Ayan siya. And, ibalik ulit natin. Ayan, di ba? Okay na. Okay na po yung ating condenser mic. So, ibaba po natin muna. Mamaya po natin gamitin. And then, ito naman po yung ating V8. So, yung ating condenser mic, ito yung sa ating condenser mic, dito po natin siya ilalagay. Ayan. And then, ngayon, so, i-try po natin. So, ito po yung ating, ayan, mamili po kayo kung saan nyo po gusto. So, ito, ilalagay ko po dito sa live 1. So, ito, ayan, yung ating wire. So, live 1. Kabit po natin. Ayan. And then, dito, sa ating cellphone, yung lagay nyo po na headset. Ayan. So, okay na yan. And then, pwede rin naman po sa laptop. So, yung sa aking laptop, ayan. Yung isang wire. Kasi yung sa laptop ko, yan yung sa magagaling yung music. So, yung aking music, ito po. So, dito nyo po ilalagay sa track, backing track. Ayan. So, yung backing track po natin, dito naman po, yung lagay nyo po rin ng headset. Yung pindutan, yung bilog po. Ayan, dito nyo po ilusot. So, bali po, ang magiging itsura niya po, ganyan lang po. So, ang nilagay nyo lang po is yung sa live. Nasa inyo po kung live 1 or live 2. So, yung live po, ayan, live. And then, yung backing track, ayan. And then, yung condenser mic. Kung gusto nyo pong marinig yung inyong boses, is gagamit po tayo ng headset. So, ayan. So, pagdating po sa headset, ito, dito nyo po ilalagay po sa my headset. Earphone pala, sorry. Earphone pala ang tawag dito, hindi pala headset. So, dito po sa may earphone po natin, ilagay po natin. Ayan.
So, ganyan lang po yung magiging, ganito lang po yung magiging itsura lang po pagdating po sa inyong sound card. So, ulitin ko po sa inyong live 1, sa inyong backing track, earphone, at condenser mic. So, ayan siya. And then, pindutin nyo lang po ito. Ayan. O, diba? Makikita nyo po, may ilaw na po siya. Mga 3 seconds or 1 seconds lang po. And then, let's try na po natin kung gagana ba talaga siya. So, that is all for today. So, I hope na may natutunan po kayo sa araw na ito kung paano po natin i-set up yung ating condenser mic kasama po ang V8. So, kung bago ka lamang po dito sa aking channel, so don't forget to subscribe to my YouTube channel, Joey TV. At kung gusto mong laging updated sa aking mga videos is don't forget to click the notification bell. And if you like this video, like. So, that is all for today. So, this is Joey. At nagsasabing, Kamsahamnida. Bye-bye!